Hi everyone! This is only a quick review para po sa lahat ng self-study. At nag-uumpisa pa lang sa kanilang Korean language journey. Ito po ay pag-aaralan natin yung future tense. Gamit ang olkeo at olkoyo. Ano ba yung kanilang pagkakaiba? Pero bago yan, mayroon po tayong kaunting uh, vocabularies na atin pong gagamitin sa atin pong sentence. So, ito po ay basic sentence lang naman. So, yung una po nating vocabularies, is na or cho. So, may ganun po itong katumbas na ay in English. Alam ko, familiar na kayo dyan. Yung next vocabularies natin, Neng Tango. Sa mga nag-aaral po ng vocabularies, refrigerator. Yung verb natin, sada. Okay, sada. To buy. Seroon. Shijang. Kage, store or shop. Nenyon, ito po yung next year. Yan. Okay, next year. Ito po yung gagamitin natin na vocabularies sa ating gagawing sentence. So, ano ba yung structure ng sentence natin? Mayroon po tayong sinusunod, subject, object, and then yung verb. Ang simple sentence po natin ay buy a new refrigerator, kaya gagamitin natin yung sina. Okay, sina. Ang ilalagay natin dyan sa subject is yung topic marker, topic particle, nun. nan, nanan. So, new, susunod natin si new New Seron. Kasi papunta siya sa object. Tinutukoy dyan yung bagong refrigerator. Seron. Neng Changgu. Neng changu. So, anong natin sa object? Lalagyan natin yan ng object particle na At susundan na po yan ng verb. So, ang verb natin dyan, isa lang, sada. So, conjugate po natin si Sada. Siya ay maging sayo. Sayo. So, basahin natin. Nanun, zero, and then sayo. So, I buy a new refrigerator. So, ginamit po natin dyan si nanun kasi yung ating verb ending na ginamit ay si ayo oyo Naka-informal, polite form. Paano ka naman kapag si cho yung ating gagamitin? So, try natin. So, lagay natin. Chonun. 01 00네 창구르 네 창구르 So paano yan dahil to 'non yung atin gamitin. Si sada conjugate na gamit ang verb ending na polite form. Samnida. Kasi mas polite form po itong si ah at chseumnida. Mas polite po siya kaysa kay Ayo Oyo pero same lang po sila na naka-present tense. Gawin naman natin siyang past tense. So, ito pa rin po yung ating vocabularies. Chonan. Chonan. Seroon. neng tang So, lagyan natin ng object particle sa so, past tense si samnida galing sa present tense siya ay magiging sasamnida or gamit po ang ay oyo na naka past tense na nan so ulitin natin seroon seroon sa tanggurul masasaulo nyo na to kasi babalik-balik na yung ating vocabularies siya ay maging sa soyo. Ay, okay, saso yun. madali lang, ano? Proceed na tayo sa future tense kasi ito po talaga yung pinaka-topic talaga natin. So, pinakita lang natin yung present at past tense. Gamit po ang yo at real okayo. So, ano ba yung pagkakaiba nilang dalawa? So, gagamitin po natin ito sa sentence. Maglalagay po tayo ng time saka place. Ayan, so ito na po yung atin po sentence. Ayan. Pasensya na po kayo may tissue na mamawis po kasi yung aking kamay pag ako po ay nagsusulat. So, yung sentence natin, chonan, ako, gagamitan po natin ito ng a uh, time. Sa kanang place. So, yung time natin dyan, yung naalala nyo, di ba mayroon po tayo doong next year? Susulat natin siya next year. Kasi future tense po ito, ibig sabihin sa sunod pa na taon. Lalagyan natin yan ng e, eh, time particle, Pwede siyang i-translate natin ng by next year ako. So, susundan po yan ng ah, after po ng time ng place. So, gamit natin yung Shijang. So, example lang, Shijang, yung market. Talagyan din natin yan ng particle. Location particle na eso. So, by next year, sa Shijang. So, anong sunod natin sa place? After po ng place, ang ilalagay po natin dyan is yung Object na atin pong tinutukoy. Sa so, on yung new. Ibig so sabihin, yung bagong refrigerator. So, neng tanggurl. Okay, object particle. wag kalimutan. At yung verb na sada. So, ito ay future tense. Ang gagamitin natin ay si sal-ko-yeo. So, nun, no, neng yun eh. She change so. Okay? Zero in so yung new refrigerator So I'm going to buy a new refrigerator by next year in the market. So pwede natin siyang translate nang ganun. So, so pwede din po natin gamitin si okay oh, yung I will na may katumbas. Sal chaos. So, ibig sabihin, I will buy a new refrigerator by next year in the market. Paano naman kapag ganito yung iyong sentence? Si sumin. So, lagi natin yung subject particle na i. E. Nen yun ne. Eh. So, yung next natin, yung place. Si chang eso. So, sa so eso, action verb kasi, di ba? Bibili siya. Anong bibilihin niya? So, dito natin ilalagay. Seroon, yung bagong refrigerator. Neng chang ko. Okay, neng chang So, mabagal na po ito. Sobrang bagal na po yan. Neng chang So, yung verb natin, si sada, conjugate natin sa future tense. Sal. Anong ilalagay natin? Dahil gumamit po tayo dyan ng Si Sumin yung ating subject. So, ang gagamitin po natin ay si... O, Sal? Sal Kuyeyo. So, bakit si Kuyeyo yung ating ginamit? Hindi man natin pwedeng gamitin si Sal Keo? So, hindi po natin pwedeng gamitin si Sal kasi this only restricted to first person. So, sino ba yung subject natin? Si Sumin. So, ito pa yung third person na kung tutusin kasi naikipagkwentuhan ka sa iba at ang pinag-uusapan niya yung si Sumin. Pwedeng sinasabi mo siya sa kasama mo na si Sumin ay bibili ng bagong refrigerator by next year. So, hindi po siya pwede si kasi ang Okeo ay ginagamit lang po sa first person. Halimbawa, ikaw yung nagsasalita, ikaw yung speaker. So, pwede mo siyang gamitin kasi may katumba siya na, uh, well, halimbawa ito, 0 a new refrigerator. So, pwede ko pang sabihin na, I will give you a new refrigerator. So, Judah, conjugate natin. So, okay, okay. Oh. So, I will give you a new refrigerator. Kung napapansin nyo, wala na pong subject dyan. Ikaw naman yung speaker, ikaw yung nagsasalita. Ito ibig sabihin, ikaw yung magbibigay as a promise or as a vow. So, I will give you a new refrigerator. So, ang alkeo, hindi din po siya pwedeng gamitin sa interrogative form. Yan. So, pwede mong gamitin siya, yung alkeo, sa interrogative form, pero hindi mo pwedeng gamitin sa si alkeo. Okay? Sa patanong, hindi po yan pwede sa si alkeo. Pwede sa si alkeo. Sana po mayroon po kayong natutunan sa maiksing review. Sana talaga ay mayroon kasi pinaiksi ko lang po yan at para sa iba pang mga review, mababasa nyo naman po or makikita yan sa YouTube o dito po sa page kapag kayo po ay masik, kapag mag-scroll or mag-research. Ayan po, babay na. At maraming salamat po sa inyong time. At ayan, happy learning everyone. Bye-bye.